Gusto nyo ba ng suka na may asim na kakaiba? Nahahanap-hanapin mo na kapag natikman mo na ito? Ito lang naman ang sukang Zabruso ng D&G Food and Products na mayroon pang chili garlic sauce, alige, base sugarcane, wine, at marami pang iba. At take note, pwede mo na siyang mabili sa halos lahat ng CSI supermarket. Ang galing, di ba? Kaya samahan nyo ako at tuklasin natin ang pangmalakasang suka na matatagpuan sa Imbalbalatong Pusurubio, Pangasinan. Let's go! At eto na nga, at on the way na tayo sa pagpunta sa location ng D&G Food Products. At dito yan sa Zone 5 ng Imbalbalatong Pusurubio. Dumating na din sa wakas yung ating frontliner. Kita nyo naman, rekta na agad sa pagtatanong, wala nang patumpik-tumpik pa. Katuto. Yan, ikaw na ang aming frontrunner eh. Here I come. Here I come. Ay pala, si Madam pala yun. Hello po, Madam. Ito nga yung bawat proseso na pinagdaraanan ng mga produkto. Dito naman yung packaging area. Dito naman yung imbakan ng mga suka. Grabe, ang dami. Ito, ano to pag ganito na, ma'am? Pag ganito siya, ano na ang ibig sabihin pag ganito na siya? Will you please repeat it? Tubo. Tsaka dun sa lupa kung saan siya naitanim. Ano yung sinasabi nilang fermentation na... Fermentation. Yun po yung proseso ng pagpapaasim. Yung proseso ng pagpapaasim. Itong ganito, meron na yung good bacteria niya, wala pa? Ano sir? Tapos na. Pero meron tapos pa na. din. Kasi nasa ano na to, 6 months na. Ito yung medyo yellow. Oo, karamihan sa bayan, ganyan ang gusto nila. No? Yung ganyan na kulay. Mas nakilala po yung mga suka ng Pusurubio dahil nadadala po namin siya sa iba't ibang lugar. Kinasaludoan kita. Trade fair. Oo, Ngayon may po trade. yung sa May 10 to 12 International Food Expo, pangalawang beses na po namin. Wow. Dahil sa kagandahan ng produkto natin, yung government na po mismo natin sa Capitals, under ng management nila, Governor Dico. So, sinuportahan po tayo ng group na hindi namin kakayanin kung kami lang po. Advertisement. Ang galing na. Advertisement online, tapos ginawa pa po nila ng iba't ibang linkages para makilala. Then sa region po, nakuha po kami isa. So sa IPEX po, Danao po yung booth natin. Saan yung gaganapin, ma'am? Sa Pasay po, sa World Trade Center. Kailan po yun? Sa May 10 to 12. Okay. Ang galing. Galing talaga ng mga to. Habang kami, nag-iikot. Mapahangit pa. Sarap na suka. Yung isa, oh. Thank you. I'm like late na chili garlic sauce nila 110 pesos. At yung malaki 200 pesos. Zabins alamang 70 pesos. Sukang Zabruso 70 pesos at yung malaki 130 pesos. Sukang Iloco 25 pesos. Tapos yung malaki 50 pesos. Sukang Artem Labuyo 50 pesos. Then yung malaki 100 pesos. Mr. Rep yan. At syempre, pagdating natin sa bahay, nag-quick review tayo sa mga products na binigay sa atin. Okay, what's up mga katoto? Ito yung mga produktong binigay sa atin ng D&G or so-called the Malupig and Gabriel Foods. Masarap! Kumbaga kung paborito niyo yung sukang pinakurat, hindi rin kayo bibiguin ito.
Kumbaga para sila magka-level o mas masarap pa ito mga katoto. Bola lang yan. Quality siya mga katoto, masarap din talaga. May kakaiba siyang aroma. Sarap! Masarap ito lalo mga katoto kung sa mga adobong pagkain. Kaya mga prito. Bango pa. Okay mga katoto, the moment of truth. Titikman na natin ang base surubyo ng D&G products. Konti lang, siyempre hindi naman tayo mangingi ng mga katoto eh. Tikim-tikim lang. Pagit yan. Amoy pa lang. Pero biro mga katoto, amoy pa lang, panalo na. Sarap. Medyo manamis-namis. Bola lang yan. Isang konti pala yung na-shot ko pero parang may epekto na rin Mga katoto, ano pang hinihintay nyo? Let's G!